Welcome to our YouTube channel. This is Princess 𝗙𝗪𝗏, your territory specialist from 𝗏𝗏. Today we're going to have a house tour here in 𝗏𝗏 𝗙𝗀𝗃. Before we start, please like, subscribe to our YouTube channel para updated po tayo sa mga new videos namin. So today, nandito po tayo sa 𝗙𝗀𝗃, located along Governor's Drive, Tanawan, 𝗙𝗀𝗃. Welcome to 𝗏𝗏 So dito, meron po tayong 4 na klase na houses. So first, yung una single attached. Then yung mga townhouses po natin is Calista Mid, Calista N, and Calista Pair. So ang una nating i-check ang actual turnover ng Calista Mid. Tara, check po natin ang actual turnover ng Calista Mid. Welcome to our Calista Mid townhouse. So, sa likod ko po, ito po yung actual turnover ng Calista Mid. So, actual turnover, then ito po yung sample ng ating expanded unit ng Calista Mid. So, ang typical lot area ng Calista Mid is 44 square meter and the floor area is 44 square meter. So, tara, pasukin na po natin ang Calista Mid townhouse. So, kung kita po natin, ito po yung ating main entrance. So, we have a concrete wall and steel gate. Then, dito din po yung carport natin. And meron din po tayong space for mini pocket garden or landscape area. So, ito po Calista Mid natin is fully finished turnover. So, wala na po tayong ipapaayos after po ng turnover. So, furniture, appliances, at kayo na lang po, move na po tayo agad. So, sa ating main entrance, sa ating main door, made of steel door. Made of steel door, then meron din po tayong double lock dito sa likod. So, pagpasok po natin sa actual turnover ng Calista Mid, very maliwalas po siya kasi meron po tayong glass sliding window dito sa gilid. At meron din tayong window dito sa likod. So, ang flooring po natin is vinyl laminated. Then, meron na din po tayong white painted finish. So, dito naman sa side na to is may mga outlet na po tayo for Wi-Fi, TV, and cable. So, dito naman sa side na to ang ating kitchen. So, included na po yung kitchen top, sink, and cabinets. So, let's proceed to our toilet and bath. So, yung toilet and bath natin
Meron na po tayong tiles. May hang lavatory na po tayo. Toilet with flush. Shower head. And yung ating wall is ceramic wall. So, it's complete finish. So, wala na po tayong ipapagawa dito. So, ito namang side na ito ang ating service area. So, pwede po natin dito gawin yung laundry area and yung extension ng ating kitchen. So, tara, check din po natin yung actual turnover ng ating second floor ng Calista Inn. So, dito, kung mapapasin po natin sa side ng ating stairs, meron po tayong glass window and closed window dito sa taas. So, which is good po siya para makapag-save tayo ng lighting during day ng day. So, dito naman sa ating stairs, meron po tayo concrete tapos laminated na din po yung stairs. So, yung remaining step is wooden step. Then, ito, included na din po ang raising, included na din po sa outdoor turnover. So, dito po sa ating second floor is, dito sa Calista Inn na po tayong 2-bedroom. So, meron na pong laminated vinyl. So, meron na din po tayong partition for 2 bedrooms. So, white painted finish po yung ating wall. So, dito naman po ang ating first bedroom. So, ang first bedroom natin is may mga abang na po tayo mga outlets. And laminated floor na din po siya. So, dito naman sa side na to is meron po tayong windows. So, 𝗪𝗪𝗍 po siya. Then, 𝗪𝗪𝗍. Then, meron po tayong extension. Dito, may provision for expansion. So, in the future, kung gusto po natin maglagay ng toilet and bath or another bedroom, dito po tayo pwede mag-extend. So, meron din po tayong provision for AC and another provision for outlet dito sa side na to. So, let's proceed to our master bedroom. So, ang ating master bedroom is same then, white painted finish na po. Then, may mga outlet din po tayo. Naka-vinyl floor na din po. Then, meron po tayong sliding glass window dito sa side na to. So, sobrang maliwalas po siya. Then, mataas na din ang ating ceiling. So, dito naman sa side na to, ng second floor ng Calista Inn, is dito tayo pwede mag-expand. So, in case na after ng turnover, pwede po tayo dyan mag-major and minor renovation after ng turnover. So, para pwede po natin malaking to master bedroom. So, ngayon, pwede po natin i-check ang actual expanded unit ng Calista Inn. So, tara, check natin ang actual standard ng Calista Inn. Ngayon, nandito naman tayo sa Calista Inn expanded unit. So, this unit is for sample expanded unit lang po. So, pag in-expand po natin ang ating Calista Inn, so, ang from 40 square meter na floor area, magiging 54 square meter na po yung floor area ng ating Calista Inn. So, tara, check na po natin ang expanded unit ng Calista Inn. So, meron din, kasama na po natin ang concrete wall and steel. May carport. And, ang ating main door is steel door. Our main door is made of steel door. Then, meron po tayong double lock dito. So, ito po yung Calista expanded unit. So, dito meron po tayong 2 bedroom and 2 toilet and bath. So, yung nakikita po natin ngayon is for inspiration lang, yung furniture and appliances.
So, dito sa side na to, dito po yung receiving area. Nilagay po nila yung receiving area. Then, sa side na to, yung mga outlets sa actual turnover is nandito sa side. So, naglagay sila ng TV and laptop for the office. So, naglagay na rin sila dito ng mini cabinet for the furniture. So, dito sa side naman na to, na may outlet, dito sa likod is for refrigerator. So, dito naman sa side na to, ang ating dining area. So, dito yung sample dress up ng ating Calista meal expanded. So, meron na din po silang nilagay ng mga drop ceiling. So, dito naman sa ating kitchen is fully finished na din po yung turnover nito. So, ang actual turnover, meron na po tayong sink, granite top, and cabinet. So, this design is upgraded na. So, kung gusto po natin ng ganitong setup, after turnover, pwede po tayo magpagawa. So, let's proceed to our toilet and bath dito sa ating Calista and expanded. So, ito po yung sample ng ating CR sa expanded. So, like dun sa una po nating video, meron po tayong shower head, may tiles na po, wall, lavatory, and toilet with flush. So, yung mga furniture dito is not included sa actual turnover. So, dito naman sa side na to, ang ating service area. So, meron po tayo ditong outlet for washing machine. And dito naman sa side na to is pwede po natin ipagawa yung extended dirty kitchen po natin. So, after turnover, pwede po tayong magpa-minor or major renovation dito sa side na to. So, ito naman ang ating second floor na expanded unit ng Calista. So, 3 bedroom po tayo dito. So, dito naman nilagyan na po ng unit owner ng toilet and bath. Common toilet and bath. So, sobrang laki po ng ating toilet and bath. So, after ng turnover, is pwede po tayo magpa-major and minor renovation dito sa ating second floor. So, let's proceed to our first bedroom. So, ang ating first bedroom is bagay na bagay po siya sa ating kids. So, pwede natin gawin pong kids room. Pwede po tayo maglagay ng single bed dito. Then, meron na din po siya partition for actual turnover. Kasama na yung partition, white plated finish, and vinyl flooring na po. So, may mga outlet na rin po tayo for AC, and meron na rin po tayo mga glass window dito. So, let's take a look at our second bedroom. So, ang ating second bedroom is ito po. So, mataas na po yung ating ceiling dito sa ating second bedroom. So, meron na din po tayong glass sliding window. May provision for AC. Then, pwede po siya dito. Yung second guys, pwede nating mini office or hobby rooms. So, last, our third bedroom dito sa Calista Mid Expanded. So, ito po yung ating master bedroom. So, may mga outlet na din po tayo. Meron provision for AC. And meron na din po tayo glass sliding window dito. So, white painted finish with partition na din po tayo. So, itong master bedroom po natin is perfect para sa queen size bedroom. So, naka-vinyl flooring na rin po tayo. Then, dito sa side naman ito is naglagay lang sila ng study table na may mirror. Then, naglagay din sila ng cabinet dito. Yung ating door is PVC type. And, nag-install din sila dito ng cabinet. Perfect po talaga itong master bedroom for family. So, ang estimate po natin
natin for expansion ng Calista meat is between 250K to 400K. Depende po sa materials na gagamitin natin for expansion. So, gagawin lang po natin ng expansion after ng turnover natin. So, para sa details ng Calista meat, please contact the number na magpa-flash sa screen. So, for more videos po, please like and subscribe to our YouTube channel and click the notification button. So, once again, this is Princess Poliante, your territory specialist from PHirst. See you sa next videos po natin.